wait lang, ma-introduce lang din. So, hi everyone! Welcome back sa aming YouTube channel. So, for today, Maggugupitan ba kami? Kami dalawa ni ate. So, gugupitin niya yung buhok ko. Gugupitin ko rin yung buhok niya. And then, magkukulay kami. Gagamitin namin itong golden brown. Ayan. Matagal na rin yung yung last na nagpakulay ako. So ngayon medyo lumalabas na yung aking mga white hair na naman. So magkukulay kami ulit. Wala sila ibang color, guys. Ito lang napili ko. So golden brown. Gusto ko sana yung medyo mapula-pula kasi wala. So ayan, let's start. Ate. Ako muna. Like how? Wolf cut? Yes! Dali na, wolf cut. Kasya na to sa amin, guys, kasi yung buhok ko manipis lang naman. Sobrang nipis niyan. Ganyan lang siya kaliit po. Akala mo lang maano siya kasi medyo maano yung baba. Pero sobrang nipis niya, lalo nang nanganak ako. Nag-ano siya, ano ba? Fall. Yes, ang dami kong hair fall. So, sobrang nipis niya, guys. Ayan, sobrang nipis niya lang talaga. Huwag mong hihilahin na ate. Ang sarap niya, guys. Okay lang. Okay. Yes. Yan. Para matanggal ang mga wala akong split ends, pero yung yung color niya, guys, nasa dulo na. Gusto ko siya kulay. Very short ba? O konti lang? So let's reveal our hair. 1, 2, 3. Okay, yung aking hair, kasi sobrang nipis niya. So parang medyo kumapal na naman siya, guys. Nagkaroon na siya ng design. Okay. This is nice. I like it. Okay, sa likod. Nice. Ngayon, kukulay kami. Kukulayin ko naman yung kukulayin niyang buhok niya. Okay? Ang dali lang nito, guys, magkulay kasi bubbles naman siya. So, free gloves. Let's change the cover. Kumuha kami ng extra gloves kasi isang pair lang yung free. So, ito na yung aking color. Are you ready, ate? You wear this one. Okay, so let's start to color our hair. Cake kami. KKL, kanya-kanyang lagay. See, bubble siya, guys. Oh. So more easy, ang ano niya lang, ang easy niyang ilagay sa hair. Bango niya, hindi siya guys matapang. Oh, what are you doing? First time. Ilan mo siyang dapat?
lagi kong binibili guys na hair color. Kasi hindi siya matapang guys sa scalp ba. Hindi siya matapang sa scalp. And then yung amoy, hindi rin siya ganun katapang. And medyo mabango siya. Hindi katulad ng ibang pangkulay sa buhok. And hindi ko nararanasan yung kasi di ba pag matapang yung pangkulay sa buhok, sobrang kati niya, makati siya, medyo mahandi, and then makati. Pero ito hindi. And sobrang easy niya lang i-apply guys sa buhok. Ayan. Basang-basa na yung hair ko. And then yung kay ate, parang wala lang. What happened? Ang tabi niya pa guys, oh. Nang ayaw ni ate maglagay ng marami. You know. Ngayon, pwede makapag, si ate guys. Kaya siya lalagay kasi, holiday na nila. Wala nang pasok. Papasok yan January na. Pasok ka nila January. So, 2 weeks na si ating walang pasok sa school. And then next year, na siya, S2 na siya. Season 2. Season 2. Ayan. Lagyan natin ng marami para talagang kulay na kulay. Ayan. Mabango siya no? Ate? Not really. Hindi siya yung mabaho. Unlike yung katulad nung ginagamit ko nung una, yung dati, kalalagay ko lang nangangata na yung scalp ko. Siguro parang hindi yung ko, yung anit ko pa. So yun na guys. Let's wait for 30 minutes. Ayan. So guys, after 30 minutes, ayan na, nagkulay na yung akin. Pero yung kay ate, parang hindi. Kasi nagkulay siya last time ng itim. Kasi medyo nasita siya ng school guys, ng teacher niya. Na halatang nagkulay siya ng buhok. So kinulayan namin siya ng itim. So parang hindi nagkulay yung itim sa buhok, ay yung color sa buhok niya. Kasi nga may black color. Ayan. Pero parang medyo lang kumpara sa akin. Tingnan nyo, kulay na siya after 30 minutes. So, yan. Let's see the result. Maliligo lang kami. Okay? So, hi guys. Ito na yung aming hair color. Tama ba yung result? Yung kay ate, hindi siya masyado nagkulay kasi nga nagkulay siya ng black. So, ayan. Pero, doon sa gilid, ayan. Ayan. Inipit niya. So, medyo lang siya, light brown. Pero sa akin, talagang nagkulay siya, guys. Ayan. Dito na lang sa dulo ang hindi masyado. Pero, ayan. Okay lang. No, diba? Ganda ng color niya, guys. Promise. Ayan. Para siyang parang burgundy, hindi golden brown. Diba, ate? Parang burgundy. Parang lumabas yung burgundy. So, ayan. So, that's it for today, guys. Hope you enjoyed our video. And don't forget to subscribe and like na rin. And paki-hit the bell button para updated ka sa mga bago namin videos. Yeah. And hope to see you guys sa susunod namin video. Bye. Guys, good morning. Hello, guys. Good morning. Our hair. Excited sila kasi gusto ng dalawang anak na gupitin ko rin yung hair nila katulad nung gupit ko at nung gupit ni ate. Nakatali na yung kanilang hair. So, see? Look at her hair. Just short lalap just like this, okay? What the heck? Why like that? No, it's still long. It's still Okay. long.
water para pangbuhos sa toilet. Ang haba ng hair ni Zichen. Ang haba niya, guys. Okay. So, not so short, okay? It's like this, ah. Wow, my God! Oy! You still spread the hair. Come here. Show your hair. Come here. How it looks like. Come here. Let's show them how it looks like here. Wow, let's see. Let's count first. Wow, I love. Wow, your hair already has some style. Oh, behind. Show behind. Oh, wow. Oh, nice. Use it here. I thought it's already done. Here first. Okay. Ate si Chen. How? Let's pop. Okay. Meron na rin siya this design. Ayan. Ayan. Meron na rin siyang design. Layer, guys. Layer. Layer. But this is, what is this, ate? It's wolf cut. Oh, very nice. Okay, wow. Okay. Do you like your haircut? New haircut? Yes. I like it. Why don't you say yes? Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if